So ayan mga sir, for today's video may gagawin na naman tayong Mazda 6 automatic transmission. So ang concern ng may-ari nito mga sir, pag naka-on siya, ayan, pag naka-on, walang ilaw na lumalabas dito sa panel. Tapos pag in-start mo naman, wala rin, ayan, wala. Ayan, lahat ng power mga sir, pati power window, ayan, wala. Pati dito, wala. Tapos ang concern pa ng may-ari, ito, kasi kahit naka-off yung susi, ayan, natanggal na, nabunot ko na. Ayan, papakita ko. Nakailaw na, ayan, umiilaw na. Ayan, pati dito sa harap, ayan, umiilaw yung sa may signal light nya, pati dito, tsaka pati dun sa likod. So ito yung makina nya mga sir, DOHC 16 valve Mazda 6. Tapos nag-check din kami dito sa battery, kakakarga lang nito. Check mo nga pa. So ayan, 11, 12 kanina, 12.2 to, 12.2 yan kanina. Ngayon nag-11 na lang, gawa nung kahit naka-off, nakailaw yung mga ilaw nya sa signal light. So ibig sabihin mga sir, kahit mahina na yung battery, dapat pag gino-on mo siya dun, may kurente pa rin, may lumalabas pa rin sana sa panel. So ito, wala. Kahit yung yung 12.11 at 12.9 at 11.9. So dapat nun pag on mo ng susi, dapat may nailaw dito. Kahit anumang ilaw dito, dapat meron siya. O dapat iilaw siya pero hindi siya magi-start kasi gawa nung medyo mahina na yung battery. Pero kung tutusin, makakapailaw pa yun. So ito, nakalock na yan. Pero tingnan nyo mga sir, may tubig. Siguro galing yan dito sa ibabaw, may tulo siguro, kaya ganyan. Ayan, hindi natin alam mga sir kung baka dito kasi yung mating nya basa. So yun mga sir, ito-trouble natin to kung anong naging problema nya. So naka-stuck na daw to ng halos mag-isang buwan na. Ayun, may mga may mga dahon na. Tapos yung hood naman puno na ng mga putik-putik. Yan, kakabili lang. Ito nang naging nangyari. 2 months pa lang sa may-ari. So sabi all goods nga. Sayang lang kasi nung binili niya, hindi siya nagsama ng mekaniko. Okay, so update ko na lang kayo mga sir pagka napatino na natin or napagana na natin lahat. Okay. So ayan mga sir, update ko lang kayo sa ginawa nating Mazda 6. So ayan, nag-troubleshoot tayo. Galing dito sa box, papunta dito sa panel, papunta dyan sa fuse and relay, sa ilalim. Chinek natin lahat, mga ground. So okay naman, hanggang umabot tayo dito sa harap. So binaklas na natin dito, nag-check na tayo sa mga fuse and relay. So yun mga sir, ang nakita kong problema kasi di ba nung dati mga sir, pinakita ko na ilaw yung signal light, 4, pati dun sa likod. So nakita kong problema mga sir, ito kasi nabaliktad ng battery. Ang problema nito, bumaliktad yung battery. So kanina ang live dito, yung positive, yung negative naman is dito. Tingnan nyo mga sir, naka body ground yan, ayan. Pero yung positive is dito yan kanina. Okay, kaya ang naging problema nito mga sir is pumutok yung main fuse. So kaya pala nagtaka ako nung kinabit nila yung battery. Si sir mismong nagkabit ng battery, nung kinabit niya, nailaw na diretso yung signal light.
So kung ibabaliktad to mga sir uli, kung ibabaliktad sa uli, puputok yung fuse, tapos iilaw yung signal light dito, apat. So parang nagkakos siya ng grounded. Pag tingin mo pa lang parang nagkakos siya ng grounded kasi umiilaw yung mga signal light, gawa nung nagkabaliktad. Ganun pala siya, pag nabaliktad yung battery, iilaw yung signal light, puputok yung main fuse. So yun mga sir, mahaba-haba na rin yung na-troubleshoot natin kasi sabi ni sir, pinagawa daw niya yung ilaw sa harap. Ayan, magkabilaan pinagawa niya. Ito na yung linya. Ayan, yan yung linya nila. So ngayon naman, siyempre last pinagawa niya is yung mga ilaw. So siyempre chinek din natin. So nung chinek natin to mga sir, yung mga ilaw, so hindi naman siya nagka-cause ng grounded. Okay naman yung pagka-install ng wiring. So ngayon naman, umabot tayo sa mga ilaw hanggang sa nabaklas na natin dito, hanggang sa nag-check tayo. So yun nga mga sir, ngayon try na nating ipapa-start kasi nagkakaroon siya ng power. Ayan. Okay, ayun, ayan, natunog na. Ayan o, tumutunog na siya, may alarm na. So ngayon naman, ito papakita ko. Kaya pala hindi na ilaw. Yan, try natin. Ayan, try natin i-on kasi dati wala on. Ayan, naka-on na yan mga sir. Ayan, naka-on na. So nabuhay na siya, nabuhay na. So ngayon naman, wala siyang check engine. Ayan o, pero wala siyang check engine. Try natin kasi in-scan ko siya. Ayan, in-scan ko. Ayan. Ayan. Ayan, in-scan ko na yan. Ayan o. Ayan. Kanina, nung nagkakaroon na siya ng power, ito. Ayan, nagkakaroon na siya ng power. Ngayon, nasinalpakan ko siya ng scanner, hindi may i-scan. Gawa nung putok din yung fuse dito. Ayan. Itong number 20. Ang nakalagay dito is ito, yung room number 15. So ito yung fuse nya. Ayan, pumutok. So ayan, pumutok siya. Ayan o, ayan, putok. So kinuha ko muna yung sa kabila, sa wiper to eh. Pinalit ko muna dito. So nung naisalpak ko na, so biglang gumana yung scanner natin. So nung napagana na yung scanner, in-scan ko. So may kita nyo lang dyan yung mga code na lumalabas sa scanner. May kita nyo dyan sa screen natin mga sir. Tapos nung in-scan, so all goods naman. Pati yung PCM okay naman, hindi naman nadali, hindi naman siya naapektuhan sa ganong sistema. So ngayon try na natin papaandarin. Sige ba, start mo. Start mo nga daw dyan. So yun, papa-start na natin. So try natin kung aandar ba the moment of truth. Okay. Ayun, umandar mga sir. Ayun, umandar na. Hindi, wag mo na. Umandar na mga sir, namatay lang gawa nung wala siyang map sensor. So yun. So update ko na lang kayo mga sir maya pagka na-fix ko na lahat. So ayan mga sir, yun nga lang. So ipipix na natin to
Tapos ito rin. Kasi yun nga, baliktad yung battery. So kaya umilaw yung dito. So napakita ko naman kanina. So andito pala tayo ngayon sa Taguig, sa may Lower Bikotan. So ayan, umulan pa. Nabutan na kami ng ulan sa kaka-troubleshoot. So nag-direct to the point tayo. Hinanap natin yung nagkuha tayo ng continuity test papunta rito. So yun nga, nakita natin yun, yung fuse na to pumutok. So kakabili lang daw nito. Siguro wala pang 2 months pa daw sabi. Tapos simula nung pagkabili, lagi na lang daw sila nagpapaayos. So kasi sabi ng seller, gas and go, walang problema, pwede sa long ride. So yun nga, so nadali. So sa bagay, hindi naman kasalanan sa ano yun, sa seller, kasi umaandar naman to nung kinuha nila. So siguro nagkataon lang kasi sila ang nagkabit ng battery, so nabaliktad lang. Okay, so ang concern pala nito is mga pang-ilalim. Okay, alright. So tapos na to. Aantayin na lang namin yung electrical tape pinabili pa namin. Okay. So ayan mga sir, na-fix na namin. Ibalik ko na yung panel gauge, lahat dito. Pati ito nabalik na rin. Pati din sa harap naibalik na rin. So ngayon battery na lang ang ikakabit. So ngayon try na natin kung mag-i-start na ba. Okay na? So yan, okay na daw yung battery. Try natin on. Nagwa-wiper, nagsisignal. Ayan, nakapark, walang check engine. Off natin aircon, start. Ayun mga sir, the moment of truth, mandar. So ngayon ramdam ko dito parang palyado siya, pero kasi na-stuck kasi ito ng mga isang buwan. So hintayin natin kung titining na. Ito yung rev. Balik ulit. Ayun, nag-normal idle. Okay na yung idle, nag-normal. So, yun mga sir. Solve na to. Mazda 6. Okay. Automatic transmission. Umaya na. Ha? Umaya na. Ayan. Naikabit na namin lahat. Pati ito. So, ayan mga sir, umandar na. Ito pala yung may hose na ano. Balik, kapag mo pa. Ito, nagkita na to? Nagkita na. So, yan, mandar na. So, solve na to. Okay.